Ball with Bola kay Jalen Bronson. baby boy. Saan naman? Bumaba po si Hayward. Baby boy, pinasa. Oy. Hop, hop. Hop. Pinasa. Wala nang epekto. Hop. 20%. 20%. Overshoot. Bini Kaloy. Pinasa kay Proy. Dormido. Proy. Oh, everything but the shot. Ayun oh. Bini baby boy to. Bini baby boy. Bini boy. Oy, kinosobran yung airpot. Oy, iniwan. Yari ka din mamaya sa bahay. Bini Kaloy. Biniloy. Oy, anong ginagawa mo? Hop. Wala nang flame. Wala. Bini Kaloy. Labas muna. Ilabas. Pinasok. Oy. Yay. Bini boy. Salarin. Pinasa. 20%. Pinasa. Ayun o. 20%. Walang takot. Dininay ng sisig. Gago ka, Proy. Bastos ka. Parang hindi pinalaking maayos ang magulang mo, Proy, ah. Ayun o. Hayward. Oy, ano yun? Oy, kampiyon, oy. Kampiyon si Kuya John. Ayun o, yung naka-blue. Pasa mo. Bini boy, easy 2 points. Bini. Wala nang magpipink yan sa susunod na linggo. Palitan ko na rin kaya yung medyas ko. Tangin naman, busy jam. Magreklamo sa barangay yan. Sige kayo. Dormido. Uy, grabe naman yun. Nagpasahan yung tatlong Dormido. Dormido clan. Oy, Bini boy. Oy, nice steal ni Hayward pero di pala good. Not counted by Hayward. Payag ka nun. Parang malabo yung ilaw natin. Hindi daw LED. Ha? Hindi may tamo nga sa tatang doon. Nagpalit ka na ba ng LED? Parang ilaw na sa bahay nila yun. Tula ka rin, lalakas na. Ayun o. Mga tinaw na natin. Bang! Troy! Tingin ka naman. Sisi. Hey! Hayward. Oh. Uy, puta. Wala talagang respeto, ninakawan. Awan. Binulak. Blinak. Oh. Grabe talaga ang Dormido Brothers. Cousins yun. Cousins pala, cousins. Dormi connection. Shade short na. Napakabilis. Yung sa amin, ang tagal ah. Ang tagal kasi puro sablay eh. Ayaw mo lang. Nakakapagod eh. Tatay si kwenta ko ah. Sulit si kwenta mo. Hayward, tira mo. Inira. Hey! Airball. Hey. Dormido. Pinasa kay Bini Kaloy. Biniloy. Ay. Pinasa sa misteryoso. Pinasa. Silent Sanctuary. Silent Sanctuary. Kasi 14. 14. Ang utak mo dun ah. Sayang wala si paring Earl. Puta niya, isang buwan lang. Ba't di nga naglalaro yun? Trabaho ata. Uy, grabe naman yun. Golden Hayward. Pinasa. Tinira. Uy, na-steal. Hindi pala. Intercepted lang. Tinira. Nakuha ba nino? Dormido boy.
Dorm, butang na, magana. Magulo, magkamukha na, magkapilido pa. Kasi nasa kanya yung... Nice one daw, sabi ni Biniloy. Oy, oy, oh! Salarin, salarin. Dormido. Connection. Grabe naman yun. Sabay tawag ng foul. Oh. Saan? Uy, grabe yung fake. Grabe yung fake. Kahit ako na peke. Akala ko 30. Pumupo, pre, pumupo. Hindi sa ere. Nakatawa-tawa dito. Nag-i-stretch na yung idol natin, si Bini Kaloy. Stretch. Nag-i-stretch na. Nag-i-stress ka po. Stressing na, stressing. Biniloy. Biniloy. Oy, oy, oy. Wag, Oy, wala oy. yun. Bini boy. Ano, katabi mo yan, oy. Oy, di ka lang niya binibigyan ng screen, ipasa mo. Kasi nag-aabulata eh. Ano, nagdikit pa yun na, 40%. Bang! Magkamalapit pre, ano, malakas yung chance. Lakas yan, chance niya, puta. Priority! Priority lane yan, yari kayo. Oh! Dito nahawakan ni Biniloy. Walang kapit. Anong mo, matatapos lang na pinili? Ha? Madulas ko. Biniloy! Gawian tayo nito ah. Si Bini to, isa kasi Bini Boy. Oo. Binibiloy. Ayun lang. Bini boy. Wag wala kayo Jun! Kuya Jun! Hindi nila alam kung sino. Ayun! Oy, dalawa yung priority lane dyan. Oh! Oy! Oh! Oh! Tingnan nyo. Oy, Bini boy! Bini boy! Oh! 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 Oy! Oy! Grabe yun! Oh! Utang. Dalawa naman kasi yung priority lane dun, isa kaliwa, isang kanan. Bakit nagsasama? Bakit nagsasama si Kuya dyan? Hello! Priority lane yan! Oh! Oy, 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 manisin mo! Foul! Okay lang yan, Kuya, okay lang yan, okay lang yan. Kasing ko. Ayan na, nagpasa na sila. Ayan na, tira mo, Kuya! Ah, talaga. Oh! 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 Oy, oy, tangino, grabe yun, dikdikan. Lakas sa energy mo, boy! Nag-sting. Gawa, Kuya Jun, kuha bola! Kuya Jun, kuha! Bola! Bini boy, kay Kuya Jun, libre oh. Bigay! Kuya Jun, hindi Baby Jun. Ay, sanctuary. Tangina. Oy, oy, Bini boy! Eh, Bini kami, wala. Ano na, peke si Bini lo. Tumabi nga yung ring, adjust natin. Committee! Alex! Ginagawa na isa dun oh. Tinira ni Oy, tinira na yung pader. Oy, bawal yan. Parang kawawa siya o Tanya Rodney sa kanya. Spider-Man ah. Hindi na using helicopter, gago. Hindi na helicopter, Spider-Man na. Ayun oh.
Ang ina, hindi na wall crawler. Ayun na, tira mo. Ina, lupit mo. Tayo na, effective ka na nga, Spider-Man. Lupit mo, Spidey. Baby boy. Bang! Tinira ng utol. Bawi ka, Bini Kaloy. Tinira ang utol. Oh. Kaloy, hindi ako papayag ng ganun. Oh, puto, nagseryoso na. Oh. Bantayan mo nga, Bini Kaloy. Bantayan mo, Bini Kaloy. Ay, nagpasahan sila. Hey, 40% chance. no good. Balik kay Kuya John. Ayun o. Ina mo talaga, Jay. Oy, Spider-Man. Spidey. The wall crawler. Baby boy. Oh no! Oh! Bini Kaloy. Biniloy. Ina, ikaw ang salarin. Uy, grabe naman yun. Oo, nagawan. Nakiapo defense. Nalupit talaga ni Spider-Man. Hayward, bagong retired. Ang ganda oh, Spider-Man! Spidey shot. The wall crawler! Kahit ako hindi ko kaya yun eh. Kailangan nyo medyo yata sa akin. Oh! Manid yan eh. Walang foul, pumasok. Tanga na kayo, pumasok ang foul mo. Oo, automatic yun. Automatic yun, pregnant foul. Yan na, Proy! Uy! Oh! Binawian! Mo si Jay oh. Ay, si Rodney. Nag-i-Spider-Man na naman. Bola kay Jun. Bigay bola, oh. Ito, kabila oh. Ayan, oh. Oy! Oh! 20%! The Spider-Man! Oh! Rejected by Beanie Boy. Alam ko lang bakit 20% line discount. Bakit? Oy, grabe naman yung Gordon Hayward. Balik pala pag 43 masyado mataas. Depende daw kasi sa order eh. Oy, grabe naman yun. Umupo sa air si Biniloy. Wala mo kayo wala yung 20. Ayun na. Kuya Jun, pakita mo na ako kay Kuya Jun. Behind the backyard. Wow! Behind the backyard. Bakit nilabas nyo? Good dapat yun. Good yun ah. Bola ko yun Jun. Bini boy. Ay, libre ako. Kaya napatay ka Kuya Jun. Libre ako. Kuya Jun. Dapat doon kasi sa priority lane tumitira. Sablay tuloy.
Silent Sanctuary. Silent Sanctuary. Bang! Tinirahan yung terpa. Silent siya. Tapos na? Tapos na? Bakit ganun, kuya? Ang bilis naman.